Wait, tawin na tayo. Ha? Good boy yan eh, good boy. Good boy. Yay! Good boy yan talaga. Good luck to Luffy! Uwi na kami! Good boy yan. Nakari kayo kayo bis na. Nas na. Sabay sila ni Minou. Kailan? Sa 15 sinila si Henny. Pauwi na po kami. Naatid ako na lang. Hindi po talaga biro ang mag-alaga ng aso. Lalo na sa first 4 months. 4 months pa lang ng mga aso. Tingnan nyo yung nagastos namin. 730. Yun yung sa 5-in-1 at saka yung anti-rabies ni Luffy. So, babalik ko ulit kami sa 15, tapos babalik ulit kami ng 29. Para kay Luffy sa 29 at Henny at Minou naman sa 15. Di bale, nakakatanggal naman ng stress yung mga aso. Hyperprevention lang siya. Kamusta naman po sila? Okay naman po ang kain? Opo. Hindi naman po nagsusuka, nagtatae? Wala. May problema sa kain. Wala. Pero Nag-aagawan. parakas masyado. Oo nga. Ay, hindi. Sakto lang. May nakakapapa naman. Yung bulbog namin.
Sigurado Ako ka? na magugupit, gano'n. Wala pa sa gupit. 600 na yung gupit eh. Oo, hindi naman ako yung gagastos. 600 yung gupit. Salamat mama na naman. Tingnan natin kung magkano. Buklatin mo. Saan banda? 980. 980 wala pang isang araw ha. Wala na naman tayong pang-McDo. Wala. Wala akong pang-shakies. Dati-dati nakakapag-shakies tayo anytime, no? Tapos McDo, ganon. Di ba, iba naman yung happiness na binibigay ni Henny at saka ni Minou at saka ni Luffy. Oh. Punta ba tayo ng Marabot? Sugat naman na ata yung mata ni Aileen. Ayan. Pupunta kami sa Marabok. Imimit nila yung isa nilang kapatid. Kasi pwede na si Hello. Minou. Nabaksin yan, girl. Ah. Nabaksin Bye na, yan. bye na. See you later. Bye, guys. Bye. Kagagwapo. Alis na po kami. Bye, Minou. Bye, Luffy! Luffy! Hello! Hello! Hala! Laki na ni Luffy! Kailan lang ah? Hindi na makatayo.